Madalas nating maririnig ang mga kwentong tungkol sa mga kakaibang nilalang na nagmumulto sa mga lumang simbahan, sementeryo at mga lugar na bihira ng puntahan ng tao. Pero paano kung ikaw mismo ang makaranas nito? Hindi mag-isa, kundi kasama ang iyong mga kaibigan. Ito ang kwento ng isang grupo na magkakaibigan isang gabi na hindi nila malilimutan. Alaunan ng madaling araw, galing sila sa isang simpleng inuman at paglalakwatsa sa Bohol, malayo ito sa syudad, sa isang maliliit na munisipyo kung saan tahimik ang kalsada at madilim ang paligid. Habang nagmamaneho sila pauwi, napansin nila ang isang bagay, isang tao nakatayo sa harap ng isang lumang simbahan. Hindi ito normal na eksena. Una sa lahat, wala na talagang tao dapat sa ganitong oras. Pangalawa, ang lugar na iyon ay liblib at halos walang establishmento sa paligid. Pero ang mas nakapagtataka, mula pa lang sa malayo, ramdam na nila na parang hindi karaniwang tao ang kanilang nakikita. Tahimik ang biyahe habang papalapit sila, pero habang lumalapit ang sasakyan, mas lumilinaw ang anyo ng taong nakatayo. At nang marating nila mismo ang tapat ng simbahan, doon nila nakita ang hitsura nito. Maputla ang balat, malalaking labi, nakangiti, at ang pinaka nakakilabot sa lahat, itim na itim ang mga mata. Walang puti, walang emosyon, para bang butas na tumitingin diretso sa kaluluwa. Pero bago pa sila makaalis, bigla na lang namatay ang makina ng kanilang sasakyan. Natigilan silang lahat, ang katahimikan ay napalitan ng kaba at panginginig. Ang tanging naririnig ay ang kanilang mabilis na paghinga at pintig ng puso. Na-stuck sila sa mismong harap ng nilalang na iyon, at doon nila naramdaman ang pinaka-nakakikilabot. Ramdam ng bawat isa na nakatingin ang nilalang sabay-sabay sa lahat ng tao sa loob ng sasakyan. Imposible, pero iyon ang nakiramdam nila, para bang bawat isa ay sinusundan ng mga mata nito ng sabay-sabay. Ngunit may isang bagay na mas lalo pang nagpataas ng kanilang takot. Hindi pare-pareho ang nakita ng bawat isa. Para sa iba, mukha ito isang bata, para naman sa iba, isa itong matandang babae. Iisa lang ang sigurado, hindi ito ordinaryong tao. At mas lalo pang nakapatindig balahibo, kahit nakatayo ito sa may gilid ng simbahan, ramdam nila na parang nasa mismong tabi na ito ng sasakyan. Klarong-klaro nila ang hitsura ng nilalang, kahit dapat ay malayo ito, para bang lumalapit ito nang hindi gumagalaw. Sa kabutihang palad, nag-start ulit ang makina, hindi na sila nag-aaksaya ng oras, agad nilang pinaharurot ang sasakyan, halos hindi na lumingon sa likod. Humihingal, pawis na pawis, pero ligtas na silang nakalayo. O akala nila. Makalipas ang ilang minuto, nang medyo malayo na sila sa simbahan, nagdesisyon sila bumalik ng kaunti. Hindi mismo sa simbahan, pero sapat para makita mula sa di kalayuan. Wala na ang nilalang, pero isang bagay ang gumulat sa kanila. Sa gilid ng simbahan, kung saan mayroong area ng kandila, nakita nilang nagliliyab ang mga kandila. Nagsisiga, pero kanina wala namang apoy. Paano nangyari iyon? Walang tao, walang dumaan, pero ngayon nakasindi na ang mga kandila. Hanggang ngayon, hindi pa rin nila alam kung ano ang kanilang nakita. Isa bang kaluluwa ng bata, isa bang multo ng isang matandang babae, o baka isang nilalang na kayang baguhin ang hitsura nito depende sa tumitingin. At ano ang ibig sabihin ng mga kandila? May kaluluwang nagparamdam o mayroong nilalang na naninirahan sa lumang simbahan at pinapakita
sa kanila ang isang bagay na hindi dapat makita ng tao. Isang simpleng gabi ng paglalakwatsa na uwi sa isang gabi ng katatakutan. Minsan, may mga lugar na tila tahimik at banal, pero sa ilalim ng katahimikan, may mga presensya palang nagmamasid, naghihintay at nag-aabang. At kung sakaling mapadaan ka sa isang lumang simbahan na 10 oras ng gabi, handa ka ba kung may magkasalubong kang hindi mo alam kung tao ba o hindi na?